Hangyan. Makamahang yan ako. Hindi ko lang yan nanonood na marunong manood, natawa na rin sa mga pag nakakakita. Ano na? Ayos, may improvement agad. Ano tayo? 3 days pa lang ano. Grabe may improvement na. Dati na, pag nakakain niya, gagaya-gaya baga. Oh, kilala mo ito? Kawayan mo. Oh. Ay, natuwa. Grabe. Ito, sa'yo po ka dyan, oh. Usapin mo, nakakilala ka. Naalala ko pa yung ginawa mo kahapon. Tawa siya. Tawa. Ay, grabe, kinikilig talaga sa'yo, Ed. Malapit ang loob sa Tulungan mo, akin. tulungan mo. Ayan. Gusto mo pa? Pakahigupin mo yan. Ayan. Di mo ako bibigyan? Ay, daw siya. Hindi, Hindi, anak ko. bigyan mo daw siya. Bili ka daw. Ah. Maligay ka na, kumagay. Oh, hika. Oo, yan. Subo. Reyna, pwede makahingi? Bigyan ako, mahingi na. Hindi ma. Yeah. Subuhan mo, Reyna. Yeah. Ay, grabe. Ano, Reyna? Kilala mo pa siya? Si Edu. Pero. Huwag sa akin ito. Nakikinig. Oo nga eh. Nangiti nga pag nakita ka. Ako na magbabantay dito. Paborito niya talaga ang pizza, ano? Kulang pa. Oh, last na. Bye. Huwag mong ubusin ka agad. Baka mag-ano ka niyan. Malamig. Parang di pa kumain ah. Kanina pa yung kain ng kain. Oh, isa pa daw. Ay, iba daw. Libre talaga. Kumain. Nakatulog lang. Iba naman to. Nakatulog. Ibang flavor. Magaling ang pansin. Ay, hindi pa daw. Nakatulog yan. Dati natutulog yan. Mga alas 10 na. Mga alas 11, ganyan. Kagabi, mga alas 6 na. Mag-isas. Marunong na magsandok pag konsa. Dati nun eh. Ano po? Nalabas pa yan dyan sa kusina, sandok na. Ngayon, Kakain na lang. ngayon marunong na po. Wait lang, inom muna. Oh, kailangan na daw yan. Kailangan mo na ngayon. Nakinom ka na. Marunong mo nata. Ay, very good. Lumudin mo. Sige. Very good. Ayan, thank you Lord kasi nakapaturo ka na po natin si Reyna. Dito pa rin po tayo sa lalawigan. Ay, sa lalawigan. Sa syudad ng Naga. Ano to si Reyna, may magandang future dito na nag-iingay. Sayang din na kasi, ano, Bads? Yung Greenwich, andito pa rin, oh. Tagal na itong Greenwich na to, ah. Pati iba yan ah. Yung Greenwich ate, madumi na. Ito mga kalingap, dito po kasi ako nag-aral nung college sa Naga. Ay, madaan tayo sa school mo, Vance. Dito ako nag-aral nung college. Ito Natay yung mo sa E-Mall. Ayan. Natabay ka dyan dati, Natabay ako dyan. Dyan ako bumibili sa CDR King. May USB? Oo. Oo, Bisag Onsa. Sige. Lahon tay? Oo. Panahon? Oo, sige. Dati ng panahon na ikaw kwali ngayon, nga tibok ng puso'y mahalin mo rin. Dati dang panahon mo balik waling ako, nga tibok ng puso'y mo rin. Dati ng panahon mo balik waring ngayon, nga tibok ng puso'y mo rin. Dati ng panahon
baliwaling ako, nga tibok ng puso'y mo rin dati ng panahon. Ano pangalan mong ibang kanta? Oh, Sa pailain nga kanta. Sige. oh, Sa uban ba, laing ka Oo. numuan. bawang galit na. Sige. Ano pa? Oh, Ano pa imong naibalaan nga kanta? bawang gamot ay. Bawal Sa na gamot. bawat sanggali, sigaya nakatamtam, halo nang gagawa, pinabukasan ko ay sa ligaya nakagawa, ng buhay sanggali ng bawat sanggali, na yun nagkagawa, hanap ko ay naiwala, pinaghanap ko ay sanggali, nangawat sanggali, bawat sanggali, nangarap ng wala, pangarap mo'y binabut, dahil sa bawal na gamot, dahil pinagsisihan ang aking kamalian, pangarap mo'y binabut, dahil sa bawal na gamot, dahil pinagsisihan ang aking kamalian. Ayun, ang galing naman, ang ganda ng boses ni Ayan, dahil dyan bigyan kita ng 100. Ayan. Bigyan natin ng 100. Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Agapay, pagpatuloy nyo lang po ang iyong pag-vlog. Babait yan si Kaagapay. Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, Maraming maraming salamat. Hanat lang Gira. pa kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis ba yan? Pastil lang sa probinsya mo. Mindanao. Bisaya. Kaya. Bisaya, ko pastilan ikaw. Dahil si Kaagapay. Bilatan na. Ay. Mga ka-business, mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagko-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat, ka-business bro. Ayan, Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Ingat lagi dyan sa Davao, Kaagapay. Salamat. Shout out! Maraming salamat sa mga tumulong sa akin, mga Kaagapay.